Hello! Hello, good morning. Welcome to my live. Hello, good morning. Welcome to my live. My name is Erika Imbang from Morsha Negros Occidental. Yes, 100% pure organic. Walang halong fertilizer. Fresh from the farm. At masabi mo, hindi fuga kayo. Hello, good morning. Magluto tayo linupak na saging, day. Wag ako. Maluto kayo linupak. Hindi kayo pwede amamuhon. Siniga. Tutul. Mabayo ko yung sumo. Ready na yung ano saan yung pelte. Pagkapangit naman ito. Hello na dito. O, di ba? Good morning. Pakishare na aking live para umabot ng 1 million views. Kasi ako nang naglaga ng saging. Ako na naglaga ng saging, ha? Ako na naglaga ng saging. Ako pa naghanap ng halo. Ako pa naghanap ng lusong. Ako pa babayo. So, secret ingredients, ta. Pakishare, mabot mo lang ng 1,000 to. Wow, ang sarap ng linupak. Yes, huwag kayo pa sosyal na. Puro na lang kayo mga Silvanas. Puro na kayo Starbucks. Na hindi naman kayo maganda. Hello, pag hindi maganda, wag arte-arte. Kumain ng linupak, bayuhon ko na. Babayuhin ko na po. Hello po, pakishare. Oh. Ito po yung ano, yung sagi, plaster. Mga ano, mga alagad sa tanas, lumabas kayo dyan. I-read nyo kasi. So, ilagay ko muna itong pinya, agay. Tayo po tayo pinya, tao. Yan po. Tapos, ito yung halo. Shout out niya sa ano ha. Magsabi na naman dyan mamaya na wala akong ano ha. Wala akong etex ha. Mabukain yung ulo mo kahalo. So, ito yung lusong. Iduga, di ba lang? Iduga kayo ba? Tuturuan na sila na magluto ng linupak na saging. So, ay, buto mo. Lagay natin yung saging dito ng mga dahon, no? Para nga bongga, para pag tumalsik, talsik lang siya. Nugasa na ni siya. Guys! 1, 2, 3. Ang una, ito na yung saging, oh, nilaga ko na, guys. Ang saging nilaga ko na ito. Masarap na talaga to. So, ang ating ngayon yung ano, puhunan, saging, at saka margarine. Tapos, kalamay, sukal nga para nga pagkabukas insulin na kayo. Kasi dito sa bundok dahil sa amin, sa probinsya, kailangan pa diskarte ka. Oo, hindi ka pwede na mahintay ka lang na bibigyan ka, ikaw talaga mag-discover. So, ang balat ng saging ito, manood kasi kayo dito. Ano, manood sila nga wala mo sila panantaw, di ba? Ang balat ng saging, ilalagay natin dito, Pagkatapos, para malinisan yung tuktok nito, malinisan ang tuktok, pakishare. Ang halo, malinisan, tapos yung lusong malinisan. So, ilagay mo na natin yung dahon ng saging, saging. Balat ng saging, butangin. Dahil mailis na yung costume, bala. Mag-ilis na costume. Kuya ko to, tuwalya nga bago, ginatag ko sa Coligini, Shimizu. Ito sa babaw. Ang daanan yung tuwalya. May freestyle ko. May freestyle ko. Ako kasi na ko siya pulo. May free kang star. Pulo na Ikaw? send siya. Wow! May free kayo na star sa Ako akin. mo na 50 to ako mo lang. 50. Mabayo. So yung ano, Alex, yan mo da. babayuhin muna natin yung day. Yung balat na saging para malinisan yung ating lusong. Ano na tao? Hindi lang. Ubutang ko Gcash. Pwede nyo po ako i-Gcash para may pambili tayong margarine. Tapos
Kabudra yung ang hirap ng buhay ng mga pero at least masaya. Uy, atin yun na pala ko. Nag-heels pa ko tapos uy, atin ito ang lusong. Kagiw-giho. Dati itong ginagawa ni nanay at saka ni tatay na si nanay na naghawak ng lusong, si tatay nagabayo. Nalagyan nila ng manida kag yung lubi. Kasi para malinis yung tuktok nito kasi may mga daano ng sabon ako sa imo karon yung inupa karon daw ano na karon ang tawa. Tapos ang ano ilipat. Hello, shout out. Hello, linupak po, ma'am. Para malinisan ng ano ang lusong. Oo. Ganyan na yan, oh. Nami malagay ko sa gamba kasi ko nami magbayog. Ang sarap talaga magbayog. So, hakadin mo na, baby. Hakadin mo. Ayan po, yung mga balat na saging, tanggalin na natin. Ayun po. Bahoy daw, bulaho. So, ngayon, yung unang gawin is, ito, na ito bala, ito, na bala. Palit tayo, ay, oh. Magpalit mo lang ako kasi mawakan mo to. Itaan. Hindi ko man dalaw ko ba siya. Mag-hairnet. Kuha na lang ng ano, mag-hairnet. Mag-edit ako di parang buho ko di. Kuha itong anong cellphone, ito ondi. Ito. Oo, ano lang. Ang towel na ito, binigay ito sa akin ni ano ni Aya Shimizu. Mas masarap guro sa labas. Tayo lipat tayo sa labas. Ha? Doon tayo sa labas. Dahil yung mga ano, mga lusong, mga ano. Tubang tol. Mga bayo, kuya, kuya. Taliti. Wala kuya, naabot kami kalo mo, kuya. Buta di lusong mo. Kaging yung stand na ni. Ah, ito po yung lusong. Buhay ako dako. Yan po ang lusong, oh. Ito, ano ba lang, daw, putyong kaman man. Na, tapos na. Ang dahon na, buta sa kilid-kilid. Ibuta ito lang stand, ta. Hindi pwede ako. Basa ni gulong. Sige na, kita naman. Di ba? Hindi, pwede sa ako mag-amol. Watong stand. Hirap naman ito eh. Ang hirap maghanap ng pira, day. Ayungi ko di ko. Mabayo ko yung kaya. Hindi nyo kayo pagpag-gisa sa mabatasan. Nyo kayo mabayo ko niya. Filter lang nagdalo. So ayun na po ka nalinisan na natin yung halo. Yung lusog na linisan natin ng balat ng dran. Ito ay mabayo. Tama yung paglilino. Hello! Sabay! Di ba rin linupak? Puta iliwat taon. Sa sakin. Dahil man ni masang ato. Kupra ni man. Oo, kagaga. Ang putang iliwat taon. Ito na nga, limpyo na. Yan po yung panglinis natin dahon ng pinaglagaan ng saging. So ngayon, ilalagay natin yung saging. Yung saging. Tapos yan po. Buligay ko din. Yan po yung saging. Tuon na lang na yan. Di ko yung dami na. Ibalis ka na ito. Tuon na lang sako ng ano. Kauna lang yan. Oo. Buligin. O na. Ato lang iyan kalapkanan. Kana. Ilayo mo. Diya kita una. Saging! Mine, saging! So yan po guys, malapit yung parang kita. Ay na. Ano nagdag na lang mo? Ninayal na ni una. Ninayal na na yun. Okay na di ba lang mo? Sa bundok, yun na po. Ano yan?
sige, butangi. Si Danny pero to nalinupak nga agi. Linupak ka sa akin. Tinupak nga At agi. ito matamata, buta ang kamay karon. Karon lang maglapuyot na. Taon. Upo ito sa kailangan upuan mo ganyan ka magbayo ka ga. Upuan mo gid. Para ano, basta mo ka na nagdagawa. Sa ako sa kang kita na. Hindi. Butangin naman. Ang resulta mo niyo. Ito nga na. Trampoline. Go. Yun. No, ay mo kung di ko siya ano. Butangin naman galing. Ika lang. Kasi bal na ko na no, magarin. Okay. Margarine. Lamig na. Kalamay ko nuna. Lamay galing na lipat. Luwag na di ba? Kalamay dapat una. Hindi, ikaw mabakal ang ato. Negosyo ko magkamamo ng ato. Pakobra. Yan o, kay Luno na daw. Ilunod yung bukal na oh. Ano na bala ko? Dra ka bala yaman na ba sa tiir mo? Parang di ba Itong- gihon na? Bukod man na sa kanino. Ang itlog mo ba si ma-virgin? Hindi mo na pang itoon sa guya ko kamera. Di na Wala, di ka katuon no. Dalo mo. Isom. Na muna. Kaya bulawon ka man. Ang itsura ko yan. Alam mo yung kano. Anas ang luwag ko. Kaya. Ang nagkakalagdag ko ano. Ano mo. Ganyan man naman. Ano nga paglupak oh. Ano naman oh. Di ba ang gawas mo? Mugaw. Wa ah. Ang iba nga ginalinas na lang niya. Ang lain ang gid. Ano na oh. Nami kay galapsot-lamsot. Nami lang ako lagyan ng margarine kaya silo galapsot-lamsot na lang kasi ya. Pamain ko sang shoes. Di na namin niya ako sapatos gidi ko pag Yan po ang linupak na mula sa bukid sa bundok ng Mount Everest. Liit kasi ng bayuhan. Maliit yung bayuhan kasi pag malaki di ka law ay day. Gamay ito kita pag dako dasig na mo gamay Sige. dan. O sige, iya mo no, kalikara ba na pagbalis ka na? Ay, duga, kalo-kalo kay mo yung kanoon. Amo na na, okay na. Para mag-mix mo galing. Mawian, patani ko sa ubranyo karon. Paama ng siki na may baog ko no. Diin. Sige na, iya mo no. Buisit. Sige pa. Sige na madunot, kisa para ma-blend. Sige pa. Halo, para ma-blend. Butang yung ano. Kalamay. Deliver pa nila mo sa may ano. Tama na. Deliver Tabukol. pa nila mo sa kwan sa mga prime minister. Sige pa. Hindi isa ka magnamit kung hindi mo ni magaling may. Wala, lapit na lang. Shout out sa 2,600 views. Mga pangalan, shout out mo. Salamatan mong sponsor natin sa Star Margarine. Si Madam Jeannie Shimizu. Oh, kay si Aya Shimizu. Ang mga nag-Gcash na kay para may pambili ta ng margarine. Ito ang cellphone sulod.
Share mo na sa page ko kung saan, ay sa ano. Sige pa. Dalom. Kuhaan mo ko ito laon, isa nakakaibuta ko ito sa may ano ko makaon ko niya. Tapos timpla mo ko ng kape. Ang kape na matapa na kaya ako paglaban. Maliit nga ang lusong kasi niram lang po namin ito. Sige na, go. Sarap nila pa sa saging. Nami, hindi mo ako amo yung pagkain. Pagkain po sa probinsya, wala ganito. O sige pa, putangin margarine. Gusto ko mas maraming margarine. Ang anda. Kamot mo bala tayo, tukod na lang ito. Wala lubi, madam. Oo. Kaya ano, madam, inulan. Lagyan sa namin ng ano, ng pasablayo na lubi. Yan na to. Sige pa. Oh, masarap na. Malapit na lang. Pero baby kon may Sabor. ano na tsakto, walang tag. Shout out kay Christina from ano to? Hindi na bala ikaw yung lang ano di ay kamot. Duhol na pa rin sa Sino ako. watching from the mom, Damam. Kisa. Tumis na. Kinanglan yung tiyog, nyo ka, parang buho pagdako. Ikot-ikotin nyo po, maglagbayo pa kayo para lumaki yung butas. May gift ako sa iyo, Erika Imbang. Thank Shout out you so kay much. Alicia Tanaka. Ano yun, madam? Cash or ano? Ano ka, kilamay? Say. Parang ano magkala-diabetes. Shout out from Cotabato City. Okay na. Abdul Rahim Libas Imbang. I love you. Tingnan mo yung tsura ko dito. Yan ang Tayo. magandang nagbabayo ng Hindi basta-basta. Linufak. Hindi Linufak, kundi Linufak. Uy, fuck. Hindi na pag-ipangdagdag ang mga nagkalalagdag. Ah, noon sa pinanglunglo, diyan pa na yun. O, pamain ko na sa nipol. Ito ma. Pamain. Hirap pala magbayuda eh. Let the review. Shout out kay Mike Siatro from Caloocan. Bukas is kay papaano. Ay, buto mo. Shout out kay GP Perman. Thank you for 75 star. Yun. Baka may nagpa-Gcash, patingnan mo. Ito cellphone sa Yung linupak po namin, mga 6.8 million po yung una nito sa ano yung kailangan pag nagbayo po kayo malakas na panampalataya, madam. Kasi pag hindi kayo marunong magbayo, iwanan, hindi kayo die! Tandaan nyo na. Shout out kay Jinky D. Filimeno watching from Coronadal, South Cotabato. Lahat ng viewers ko, shout out mo. Yan ang kamote. 24 hours. Ara, nagkalamsot na. Shout out kay DC Villalubos. Shout out kay Angeline Banaag. Shout out kay Tom Hans. Kinanglan. Shout out kay Julia Pilero. Perwilo. Pilero. Ay ko, Julia. Pa-shout out kay Linsa Day Pedra. Faro Paldino watching from Davao. Shout out kay Janice Milward watching from United Kingdom. Tingnan natin. Ay, ito ko naman po. Thank you kay Madam. Check mo lang po yung ano ning Chihuahua Sisi. Balang Chihuahua Sisi. Thank you kay Madam Singkawawa Sisi for 100 star. Thank you so much, Madam. Mabasa ang pangalan niya. Hindi. Hala, naglapuyot. Tagin siya, guys. Shout out kay Ben Kapada Tingnan mo dito, Budabo naglapuyot na siya. Ibanez. Ayan na po yung finished product natin, no? Nandun lupot sa bata. Amunin ko ano. Ano ito? Transyahani, shout out from Iloilo City. Kuya, ito bala daon. Hindi nga bago bala. Dayon to kay. Parisan ko to ng kape, ah. Magkape, kuya. Tapos ibayuhan yung kuliban. Shout out kay Jenny Tamang Langit.
Ilagay mo sa daon. Ito kay... Shoutout kay Dinelan sa Butabara. Sa mga patay-patay, dati may mga lamay. Ganito lang yung mga... Lawrence Hida, shoutout. Sige na. Shoutout from Canada, Madam DC Villalubos. Dilupak ko siya. Tawagin Ching mo Ho sa ate. Chim. Te, halika dito, te. Ano nang iyo? Ayaw From ko Dubai, Wato ba lang? Halika dito, tindog. Harold Palgan. Bulauon, bangon, tindog da. Halika dito. Ariay. Bili na yung barbecue na saging. Para linupak versus sa Shoutout banana. mula Davao de Oro, Akin na sila yung Brian. pangalan mo. Si Minyang, Ayan, Minyang, ilang taon. 30. Ano linupak versus banana Q? Marami sila rin. Example. Aba, Dilupak. ma. Inita Maglangit. Watching from Davao City. Bakit daw ka? Ang barbecue na, Linovac you. Hindi. Sangwa. Sa iba, ng barbecue, ang tawag nito sa amin sa Bisaya. Dahil sa mga Tagalog, banana Q. Banana Q naman sa ito. Linupak yun. Saging na tinuhog. Linupak yun. Baka linupak Q. Hindi, nagtikwat din ang pulo sa kita. Bakal na kayo gawin niya. Pila. Bakal na kayo. Tatlo ka bilog. Bakal bintan. Sa Bagya? Sa may ano? Sa may tungan ano? Araw sa may dira. Gaano mga mga galok. Pat Balikat sa Dorna, shout out. Mag-iingat. Kitty Imaw, thank you for 50 star. Ay, tatlo. So mga, ano naman. Joy Alarcon, watching from Hong Kong. Di na ito, bigay mga pita. At makipag-sell stock tayo doon sa mga... Nore Afinidad, sa watching from Jerusalem. Wow! Umabot pa yung linupak sa Jerusalem. Mga madam, yung mga taga ano dyan, Jerusalem na... Thank you, Dea. Janet Pinabista, Dingla sa watching from Dubai. Pagka sa una, makakain lang kami ng ito. Do, hipin na ito yun. Dolores Basi, Lonia, kunin mo na. watching from Rua City. Kunin mo na. Tuwan di sa akon. Diyos ko, ginoo ko, Lord. Bayo lang ako, pero daw malipong ako. Dahil ang una, may ina yung kalaban. Yung wakan muna tapos, kasi kayo malalaki naman yung mga pantog, no? Akin niya kainin ko yung pares sa kape ba, yung yung natira. So malipong ko, nag-heels na kuya ko. Ganito yung beauty na nagbayong. So doon na tayo sa... Nung nagkalalapukan, pagkamot ko. Next ice. Dilabas ang ano? Kape at ninit. Oh, nakain. Titolo. Katubang sila. Kahirap pala magbayo day. Ay, pagkainit. Buti na na. Oh, Diyos ko, Lord, ginoo ko. Pataas ah. Thank you. Kasarap pala day. Tutuko na yan na po yung finished product natin. No? So, linupak yung saya. So, ito po yung kinakain namin sa probinsya. Di pag may ganito, ano ka namin ito? Ano? May ganito ka sa probinsya. Dahil hibin na yung ganyan dahil. Ay. Parang lumilipad. Ano yung ininit na tubig ko, ano? Bahulay ko sa bayo. O bakla ka dahil, dapat marunong ka na magbayo dahil. Hindi ka marunong magbayo, biyaan yung mister. O bakit? Nakaan, pinag-comment ako. Cancel lang. Ano naman ba? Kansi ng live ko ron. Ano yan, ibig Di pa wis. Unpin lang comment, unpin lang. Ante niya, hindi ka niya. Ano ka pinagusto ka lang kasi sugo sa ako, di man? Ano ni saya man? Saan ano yung ano dito? Hindi ko naman ano yung cellphone ko. Dahil lagi pala. Doon na sira. Nagdulong. Yan na nanay, Bi. Arak taon. Tao na. Kaita, gutom ko ah. Ito ang buhay ng mga Bisaya. Ato lang ano tulutungan ng orange ko ato. Kaso pisos. May pisos, may nagbigay pa ng pisos. Makakawawa naman. Huwag nyo lang yung anuhin.
Wawa naman yung ano ba? Kailangan nyo pa yan dahil. Binigay nyo pa to akin. Lino fuck. 100. Nga nag-amuli sa humay. Kita nga nakapin. Anpin. Bahala. Importante. Para nagwa oh. Hindi ko maano yung cellphone ko nag-arte-arte. Ano pag hindi nga biga, yung may gumawa mo pag ikuni. Gusto ko makita si Sarah. Sarah Bamba. Guys! So ito na yung linupak na yun. Ay, dali lang yung balak. Ito na yung linupak, tapos ang bot kung ano nagkakape. So ito yung pagkain sa probinsya, dahil. Sarap. Ganyan, yan, ho. Tapos ibigay mo sa mga kapitbahay mo, kumuon mo, anay. Alam na. Masarap talaga siya. So ito yung pinaka-native talaga na linupak, no? So mga hindi pa po nakatikim nito, hindi po kayo galing sa probinsya. Pero makakasurvive po kayo kasi walang cake po. Lalo pag mga birthday nyo, mga tulad dibo-dibo, mga date anniversary, pag nasa bundok po kayo at lalo na hindi po kayo naaabot ng sistemang bagay-bagay, maglinupak na lang kamuday. Namin niya ba lang. More on potassium. Ang kape ko din, parisan natin ng kape. Girl, minamit yung parisan kape. Init balaga. Shout out! Ginalaway. Ang kape. Kita, hindi na pala ko. Mag-ulan na yun. Kasandanay lang. Ito wala nga basta ako sa bahay. Basta ko yung balaya mag-ano witi ko ga. Gawiti-witi. Sabi siya hikwa na ito. Sige dito. Oh. Nakulbaan ko. Kampilo kayo gayin mo. Tapos pulmon niya, natanong igo. Sa ito, o niya sa ako na ito pang nagululupat. Ito mga kayumad ko. Dawa ay gini saya bala tutuog gaugtas. Ang akon tura basta na ako, hindi ko pwede nga i-give up tong pinyawa. Ba mamaya hindi na ko yung first from the fun yung nagawa mo. Sige. Nagluto na tayo ng lupak, pero grabe yung import natin. Wala ka, lalo. Awakan ko muna, lamasa, bala ka hindi ba kuya namin panit. Panit. Sana all balikod ko pag yun. Ayun, okay na. Guys! Palang gaya ko di ba so si Jiro, po ex ko noon. Nang admin ko na ngayon, so ganyan lang yan ang pagmamahal minsan. Hindi po pwede na nagmahal ka, pagkatapos nasaktan ka sa kanya, magiging mortal enemy mo siya o magiging kalaban. Pwede nyo po gawing friend ang mga taong nanakit sa inyo. Ang unang gawin nyo po, tanggapin nyo lang sa sarili nyo na hindi kayo bagay. Pangalawa, hayop kayo. No? Ako hindi kayo bagay kasi bad combination po yung kape at ampalaya. So yung combination na perfect talaga, banana Q, kape at saka linupak. Promise, ilang taon niya tayo naglukuhan noon, dong? 7. Bakit 7 lang inyo? 7 years tayo noon, nagseryoso. 10 years tayo naglukuhan, animal, malisaw. Tapos nang nag-away kami, dumating yung point na kinuha sa akin ng bakla. So walang pera yung lola mo dahil. Umiinom ako ng Eagle, tapos iniinom nila ng bakla na nag-date din sila doon katabi sa aming videokehan. Nang umiinom rin horse. So ako naman talaga, ang laban ko lang naman noon, maganda ako. Ganon yung sa isip ko, maganda ako. Parang ganon lang. Ano ba naman miss imbang pinapahirapan mo sa ribon mo? Oo, ganyan ako niya. Tanggalin mo na yung nasa ulo mo. Hindi ko tayo i-give up yan ba? At saka wala naman may naguto sa akin. Gusto ko kasi may mga hidres ako dahil. Para at least, hindi po ako makasigaw masyado.
Pangalawa, hindi pa ako masyadong kumikilos. So, gusto ko may ganito. Ay, gusto. Parang mahuya man ba ng ibang naglantaw, wala ka pangatag. Dumaluoy man sila balang. Wala ba lang, nakaluoy man kay Erika Imbang, tagaan ta ni balang. So, nangyari po sa amin ni admin ko na ex ko noon. Talagang grabe. Love you. Feeling ko talaga noon babae ako. Yung tipo na inspired ka palagi pagkagising mo, mag-eyeliner ka na, tapos mag-lipstick ka na, kabaha-baha pa ng hininga mo. Love you to, Grace Villanueva. Wala, oh, hi Grace Villanueva, good morning. Ikaw na muna mag-shoutout ng mga pangalan. Dumating yung point na hindi ko matanggap sa sarili ko na ipinagpalit na ako sa bakla na may pira, ako wala lang pira. Ilan na naman yung pira niya noon, okay? Siguro mga nasa 1,000 yung pira, siguro sa akin, siguro 20 lang. Pero natanggap ko sa sarili ko at nagpasalamat ako sa kanya, no? Una, bis, wala pa akong karapatan na balikan at sumbatan siya at sabihin sa kanya, sinaktan mo ako. Nagpasalamat pa ako sa kanya, sinabi ko, nang dahil sa iyo, naging strong ako na tao. Kasi kung nag-focus ako sa love life, nag-focus po ako sa pagpakalkal at nagpabayo ng aking linupak, siguro gutom yung gutom siguro ang lola yun dahil dumating yung point siguro na ako na mismo nag-decide sa sobrang nasaktan na ako na hindi ko na siya kaya. Maliit lang naman sa kanya dahil maliit lang ganito. Kaso lang grabe lang talaga yung ang effort sa akin at saka pinakilala ko sa buong pamilya niya. So kung bakit nakilala ko po yung mga friend ko na dahil sa kanya, nakilala ko po yung mga kaibigan ko, bakit po talaga ako nakatrabaho sa mga salon-salon na dahil sa kanya. So, Si Heart, ano gawin ng tawa? Heart, kalay Bisilyas ka dagat. Heart! Buhi ka pa, day! Abi ko na nag-upod ka pala na yung pagbaha, day! Shoutout na sa amiga ko nga namin lawas, buot! Ang batasan namin, batasan! Si Heart. Why kita da? Abang, Gcash. Sino? Saan ang galing yung 500 na Gcash? Richelle Salazar! Mo Diyos ko, ginoo ko, day! Plaktakan sa si Richelle Salazar, okay na niya pasalamatan, taka nila yung live, day! Bayas sa ti-live, day! Wala commercial break! No, makalabot, diba lang din sa mga Jerusalem ang video. Richelle Salazar! Ang labdudok ang dukagay, mga day! Ang labdudok. Ako yung wala na ko yung time na ano. Hayan si Heart Club Bisilyas na nanonood. Gwapa dyan po siya. Heart Club Bisilyas kadagat na nanonood na best friend ko. Nasabay po kami nag-love life. Naka-witness po talaga. No, na 20 pesos, iramin ko pa sa kanya para may pabili kami Bunda Loptel, shout out mo noodles. sa 1K. Sino? Sa Bunda Loptel, shout out 1K. Bonda Lutel, shout out, I love you. Kung saan ka man niya yung ingat palagi. Kabay pang ilayo ka sa mga dysmenorrhea, eczema, mga UTI, no? UTI kag mga PUI. UTI, umibig tapos iniwan. UTI, PUI, pinaasa sa umpisa, iiwan lang pala. Wow. Gwapa si Heart kapon ba? Heart Club Bisilyas, kadagat I love you, day. Wala mong ikaw laging kalimtan. Sa mga kaibigan ko po na mga bakla na mga biki na bayot ng mga agi doon sa Bacolod. Kung 10 years, 20 years na hindi man tayo nakita tapos sumikat ako at sinasabi nilang wala na akong time sa kanila, nagkakamali po kayo. Mission balik ko. Kailangan ko rin yung maghanap buhay. No, kailangan ko ganyan magbaka-baka para sa kapakanan ng ating bansa. Makibaka, wag matakot, sulaban lang. May mga simpo, kita makalit anak, kita aga. Taka-init-init ka sa kape. Sorry, doon na pasok nila ako ga. Kaya Spencer, yung 5 star. Ay, hala, Nies, ear, may UTI ka, day? Shout out po sa lahat ng mga tao sa mundo, sa mga nagugutom. Wag po kayo mag-focus sa kung ano mga sinasabi ko. Mag-focus po kayo sa materials. Kung napakahirap, pwede magbayo na. Tapos bayuhon mong saging sa lusong. Amo na ko gisalong, ginakulbaan ko bala mga sawa ga. Basi bala no gabayo lang ko bala sa katlog bala. Do gabayo lang ko bala sa lusong. Hindi man gali namin kung dako-dako buho sang ano.
Sa lusong, dugalamsot. Dugalamsot, lablang halog. Tapos doon na-feel ko sa tagabayo ko, ginawiyatan ko halo, kasi katiga-tiga, duga piyong-piyong ko, hindi magaling namin, kapoy man. Daling manok, isong-tong pagiling manok sa pinya. Boss pa! Next items po ang iluluto natin, abangan. Kung kasi kayo mag-absent sa live ko, day. Para kung may questionon kayo, makasagot-sagot ka mga mga basa, makamubaba. Buwas ang lutoon mo kung hindi halo, ibed. Kung hindi ibed, paka. 200. May nag-attack pag yung kaibigan ko na mayaman na nagmula sa mga mga lahi ng mga prinsesa at prinsipe sa England. Charot. Maraming salamat po, madam. Shout out sa iyo, Madam Merlinda Arakel, no? Madam, maraming salamat sa pinadala mong 2,000 2,000. 200,000. 200,000 na cash na Gcash, no? Naway bigyan ka ng liwanag palagi, ilayo ka sa mga scammer, ilayo ka sa mga fake friends, at saka huwag invest sa mga taong hindi mo kilala, no? Huwag mag-invest ng emotion sa hindi mo masyado kabisado. At higit sa lahat, madam, tandaan mo to, madam, huwag magubad ng panty kung hindi ka priority. And I thank you. Nakagagal sa ako. Shout out kay Merlinda Arakiriwan ko kung single to. Basta madam, laban sa buhay. Thank you so much sa 2,000 star. Ang manok hindi pag ilunod sa bahay. Ano nga ba? Si bayuhon mo. Yan may mayroon kay Kitran sa. Ibutang to balak para makita kong itsura ko sa live. Kaya sa to makauna sa. So ako po si Erika Imbang, no, dito lang ako sa Murcia. So nagtatanong-tanong sa akin, huy, ilonggo, gidya ako. Kailangan ko lang magpakapal-kapal ng mukha at trying hard yung sinasabi nila. It is because I want to stay longer in this world. Tama ba? Correct me if I'm wrong. If you need a good answer, talk to my lawyer. My question is, how much is your life? Di ba wala? Walang renewal ang life, mayaman ka o mahirap. So ako sa sobrang abuso ako sa katawan noon, dahil rugby ko sa una dahil. Nang naglayas-layas ako, dumating yung point na nag-solvent po ako, sama ko yung mga abnormal ko na yung mga kaibigan doon sa Bacolod, hanggang sa dumating na nagbisyo, inom, alak, sigarilyo. May nagbigay pa ng 750 stars. So sino to? May nagbigay na 750 Si stars. Jorlyn Ganan. Jerlan! Ganan, I love you. Nagbigay ka ng 750 stars doon. Jorlyn Ganan siya. Ay, sige, salahan niya. I-add mo nga yan. Bakit hindi ko siya friends sa FB kabuot? Ba't sinabi balabatasan kay Jerlyn? Jerlyn, ginansyal hanan niya na minami balabatasan ko. Amo ning signs ang nami batasan ko. Wala ka pa niya nakilala, wala pa kabuya ka of the life pangapi. Don't love you nagi kaya. Dahil mapakalalaki ko sa imo, Jerlyn, ginansyal, ah. Si Jerlyn, ginansyal pag binigyan lang ko ng pagkakataon na daw gaan yung kabla chance nga magsalig sa akong balbo ko, ah. Galing ba may sawa, may bana naman na? Bata pa po pa. Bata pa? Tingnan ang kwarta. Kapangatag sa itag TV si 50 star. Tagigikas mo na. Dahil ako dako. Tungaon para na naman sa Facebook. Gang way labot na yung star mo. I-Gcash mo. Kaya ang Gcash yung makas-out ko. Pag minabaka ko yung guno. No? Ang star na next month. Pero at least kahit paano, bigyan na natin yung Facebook ng hati. So, ganyan po yung bakit ako kumakain. Ibalik tayo sa topic ko natin. Basta pagpira, nakakalimutan ko yung topic ko. Balik tayo sa topic ko, ha? Abuso ako sa katawan noon. Kaya po nag-change, nag-change lifestyle, no? So, tumigil-tigil po ako sa mga bisyo. No? Makapapait lang ko kung sa akong bilog ang bulan. Sa bintana pa ko gaagi. So, una, tag 100, tag 160. So, tatlo share lang ginapait ko ga. Tapos, amo na, balaga. Nag-change pa ako, 1,350 naman, no? Jerlyn! Bakit mo ako yung ini-spawn, Jerlyn? Ginan siya, magpagupit, naging ko niya bukas sa Jerlyn. Dahil mauban ako na yung, Jerlyn! Jerlyn, ginan siya! Ayun, siya yung ating star sender of the month. Siya yung ating number 1 star sender of the month. I love you, Jerlyn! Ginan siya, Hanania, no? Mami, basta baladag ko, lagi natag, kami-memorize ko nga lang. Jerlyn, I love you. Kung ano man lang ginapakigbato mo, gatutungkod ga.
hindi gid magpaperde. Pakabakod lang ka perdiga tutuod. Ako wala gi kuya alam tutuod. Nagakaon lagi kuya batsoy. Kaya tupad balay namon so may batsoyan. Basta gakaon batsoy, may utok. May utok ila batsoy ga. So thank you kay Jerlyn. Ginansyal no para at least kahit papaano live na live kanang inami batasan nga bata ni Jolene. pila na ni edad. Natawing profile, baka pwede pa sa mapakalbo ko. May profile bata. Mga asawa ko ako, yung mga amo na gusto ko yung mga tao yan. Huh? Ay, totoo sabihin man lang nila, ako yung mukhang pira, ako yan, ako yan, ang tumitingin ako sa panlabas ng anyo. Hindi pa nga kami magkakilala, grabe ng pagsuporta at pagmamahal sa akin. Foreigner man na. Kami asawa na sa Purino, sisirain pa. Madami hindi ko na lang pala sirain, gwapo pala na anak mo, stalker mo pa ako. Pati kaya, ayaan mo yung wag mong ipakita dito, baka may mga scammer. Mamaya mag-PM sila kay madam, hingi ng tulong. Dalon. Baka yung love na lang ako. Oo. Kagwapo sa banay. Sana all couple shirts nga tie-dye. Wow! Sana all ginakistan. Wow! Sana all American citizen ba? So ila bala do wala man na sa ila. Ipagi ko bala yan yung extra pagid yan dahil. Para nga makalupad. Malakat ko yan sa South Korea. Hindi, kasi sa totoo lang, mahalaya ako yan ng mga taga-ganyan. Sila na mga ganyan, ng mga tao yung nagbibigay sa akin nga. May mga na sila, may mga background. I-check mo mga background nila, galing nila sa hirap. 4,000 yun. Pagkatapos siguro, ng mga tulad sa akin, relate match sila na kailangan natin mag-survive para sa pamilya. Kailangan natin minsan magsipag kahit pagod ka na. Hindi ka pwede magreklamo, lalo na marami kang responsibilidad. Sa totoo lang, ako sabihan ako adik, abnormal, wala na ko yung pakialam dahil. Hindi ka man nila bigyan ng 1 kilong bigas kung nagugutom ka. Kung wala kang pira at saka manghingi-hingi ka, masamang tao ka rin sa tingin na mukhang kriminal. So diskarte na yung labanay ngayon niya dahil kag panaminami niya subuya bika, tutuod. Hindi kaya kabalo magbika niya dyan pukot-ipot, may hita mo. Why! Kaya dyan mo ka laro, subong. Wala na kakabugat, sakit sa ulo ko. Duwa man niya may kasuwa, patakilo. Tinala ko kasi ang abi ko. May mga problema ako sa pinya. Kung ito yung manok, ngara na maliwat ko. Matawag sa tragedy, Madam, katamaan. Actually po, yung mga suporta ng mga kapwa natin, mga Pilipino na nasa abroad. Grabe. Tungtong sa oh my nga po, di kitita mo, Jerlyn, no? Jolene. Si Sarah po ang aking alaga. Si Sarah, ang iyang nanay, si Buta, na sa likod, no? O, yung kaon, di po nalupak ko. Gaga, ni sa'yo, di sa kauyon, di nalupak nga. Hindi na magalin, ha? Ito, si Kodya pang mata ko rin po. Kung ano sa alibas, ikaw, hindi mo na yung ma-joke-joke ang shout out po sa mga tao sa mundo, si Kuruting. Dra ka lang mo kayo ninta. Si Ando, ka pinalahod. Palaog da nadlo. 100 daw si Anthony Solesa. Ano? Nagatag sa 100,000. Sa Gcash. Maligo naman ko yung nagudugay. May nga, punto sa mga tiya mo nga sa Amerika. Gagaga, manin ipabaksin. Sara, magpaano ka sa mga tita mo, sa mga ninang mo, lalo na kay tita mo, Jerlyn. Ginansyahanan niya. May nga po na siya kay kabuot na bala sa iya. Nami batasan. Kapay pang kasahan nagkabako dara sa inyong panimalay, madam. Kaya nagapatig ko yung totoong successful na sa puso, na sa tulong at sa pagmamahal sa kapwa. Dahil ang taong pinagpapala ay construction worker. So ikaw pinagpapala ka talaga ng babae. Ikaw yung pinagpapala na babae sa lahat kasi mahabagin ka. So hindi ka construction worker. Best friend ka lang ni Mama Mary. Shout out kay Madam Jerlyn, no, na kapatid ni Mama Mary sa nandoon sa nagbakasyon sa Florida, USA, na ambot kundi dapat talaga pag gusto la ko di lawag-lawag. Basta sana all nakaka-inspired, no? Parang gusto mo, galingan mo pa talaga. Pag maramdaman mo na marami nagmamahal sa iyo, ang piso ay nagaporta sa kay nakitinadlok man sa. Hala piso na ikawali dira. May lali pa to ko payas. Kalaw ay sa diri.
Oo, iba yung lasa ng saba ng saging dyan, day, sa inyo, day. Dito, namit-namit ya. Sumuod, magaliyan, day. Kuha na ba si itihan ako gawang? Nagulagot tayo sa gwa. Nagulagot tayo sa gwa! Diba ako ang manok na kagagagi naman ako sa nga sa gwa sa natulog dito kasi sa loob na tutulog eh. Kasi best friend ko talaga yung ano na yan, yung hindi kaya umalis siya dito sa bahay. Dahil mami, anta ko na ginisa, hindi isa yung tumatakbo, dahil. Gwa na to ba na? Dito ka sa gwa. Balik ka, di ka ron. Sara! Butan. Na ano na ni siya yung manok, kinahulog na yung loob ng manok sa akin, dahil hindi na siya. So Scarlett Habiluna Cooper nagatag 200,000 stars. Hi, Madam Scarlett Cooper Abiluna. No? Yung alaga ko na na sisi. Mo nang ngiti. Oo, nandito lang siya sa loob ng bahay. Kung may mga bisita ko, nandito man siya. Na ano yan, di ba yung dumaan kami doon sa, sa Bacolod, dumaan kami sa may kalsada. Natapon yung mga sisiw, dahil. Sa mga sisiw na iba na naipit na sang gulo na sasakyan. Kasi natapon yung i-deliver yung mga sisiw. Ito na tumawid sa gitna ng daan, nakuha ko siya. 1 month yung sa ako na wala naglakpo ang gagaya. Nari pa kong dubdamo, linupak ko. So mga bilin-bilin nga linupak niyo, pakaon ko na sa mga bisita kung magkanto di sila. Good for 2 years na. Tapos patay ito bro. Dalawa na naman sa namatyan. Dalawa na ko sa namatyan si Carmen, ha? Doon na dala sila iles ang toasted niya kaya nga nung wala gid sila kwaon da. Dahil namatay na Oo, sa mga patay-patay des bundok kaya mga kamuti kahoy ginalaga yung mga ganito, ha? Subong yan pa mga bata yan, hindi na ako makain pag hindi yan mga toasted at saka anong nakasakit niya sa unto. So ang gagawin natin sa linupak, ilagay natin sa dahon, ipalagay natin sa ano. Ito lang kwan. Ito para mo kape. Tatani ba lang ho? Kaya hindi na ako kaubos. Kuha to dahon to. Ganito yan dati dahil sa may dahil pag nagpunta ako dahil sa may mga dahil sa lugar namin dahil sa La Castellana dahil pagkamalan kami in PA dahil ginadulhatidan ko yung tatay ko doon sa tubuhan na ng ganito. Karin sa trapong. Ang ganito, ginaganyan-ganyan yan namin. Ho. Tapos siya, ilagay sa ilagay sa buti ang kape. Yung, alam mo ba ginagawa ni nanay dati? Kape namin, rice coffee. Kuha ko ito, higtan. Sara-sara ng tuwag. Ganyan, so ibabalot na natin. Kuha ko ito dahon dyan kung may magkanto, di ba hatag tayo sa mga amiga. So, isang padala tayo sa kay Madam Jorlyn. Ang ginansyalan na niya. Madam, pilay mo ka kilo, kalinupak, dam. Pati, ka, dalotan ni salamat yan, karon. Diskarte lang talaga, para mo kang sosyal, sa hindi na nga doon kalo-kalo, lang nga mo. Sa dason, bala nga tuon maka sa mayo, mapamatasan. Hindi kayo makaano ka mo isang linupak, yan, lupak ko nyo lang gito. Gain nyo man balatyagon, ganyan, among ganyan. Okay, pang deliver, hindi kayo doon. Kaya kalaway na karon ko hindi magbimimi. Ang diin. Ang pato, to ka sa likod, kamusta to? Sa buhay pa to sa... Kaya dalhin natin to sa namatayan. Karon ng mga bata na kung hindi magkaon. Kung nagtanong sila, na sa... Vote for the gods. Dadali ko to sa namatayan. Karon yun dahil sa kay Carmen kasi bukas ilubong na siya. Binigyan ko ng daguro. Ay, nabuto. Last night na ron. Last night na sa... Balik kagabi yung Dispiras, highlights na ngayon. Si Carmen, dalhin sa White House. Tong, ano tong yung yarn tong? Kaya ko yarn, kaya putson ka. Pagpindog ta na yung blata. Napaaso lang ka pahipay bala. Na, why ka mo di ba sa tumakan sang live? Okay pa, kung di ka mo karoon mga kayuhan niya, duwa karoon pang paraspasal ta ka mo sang halo. Madrigi ka mo yung galalisay. Sinugi ba sa inyo? Abi ba lagi, ano yan niya man? Ano? Ay, nakaroon. Ay, nakaroon na. I-deliver ko, tapos patay, day.
Ganyan lang yan. Oh. So din. Si mama mo din dali din. Kauyon na sa linupak. Oo, masarap kasi din pag kumain din ng mga pagkain sa bundok day. Kaya ko to lang Si Ann Pinaflor, 100 star. Ayan po, linupak! Linupak. Pag nagluluto ka ng saging, tapos yung mister mo nagabayo dahil, tapos ikaw mahawak na ng lusong, lagyan ng margarine, at saka konting asukal para manamis-namis. Parang hindi siya linupak na saging. Linupak. Doon ka linupak. Tapos doon gagawin ko sa pamutaran na ito, finished product, ko deliver. O Shopee. Padala sa Shopee! Doon na nakabugkos. Kaya, so diskarte ang buhay sa gross kung tinda ka linupak. Kailangan, no? Kailangan yung presentation, bongga. Si Grace, 100 star. Hi Grace, 100 star, no? 7,435 star. Gcash ko, tingnan mo yung Gcash ko. Ayan ang panggasolina natin sa araw. Grabe yung mga pagmamahal ng mga followers ko sa akin. No? Nang may Gcash na, pangalawa, nang may star pa. So yung stars na yan ang sahod ko sa isang buwan. So kayo talaga ang nagpapasweldo sa akin, hindi si Facebook. Si Facebook, gapang ano lang niya, oh. Kung bagaya daw, gapang morsinto, lang sa kanako, pa sa ginakuha, 50, yung magbigay ka ng 50, 25 sa kanya. Oo, ako yan na palalaos ako dito ka shoutout. Siya gumawa lang ng system. Oo, tapos mag-uba-uba ka dito, i-report ka pa na sabi, pangit na bakla, ano, wala naman ng suso, yan, gubad-ubad. Pagkatapos maniwala pa sila rin sa nag-report dahil hindi nila yung pinaniwalaan ng vlogger. Ng mga vlogger, may naambag yung sa buhay nila, mga animal, mga agent, di man. Dapat ba kung i-report ako, kalitisin nyo muna kung ano yung itsura ng nag-report. Tingnan nyo muna kung karapat-dapat ba siyang paniwalaan. Ako may makasalanan, man ako yung konti lang yawa. Kayong nag-report sa akin, ni Bonyo yun dahi. First kasi sa Tanas. Doon kambal mo ko sa inyo, makuha ka mo sa sagi, kay mamutos pa ko. Hindi pagtami ka na mo, kay hindi nakakaurot ng mga tigulang, mga mo, sunod. Ambal ni Milen Latos, baho kabilat, ligo ka ng tae na. Tsaga, niya lang na namit, ganin ang baho, iya kaya namit na. Sige na ba nagga? Basta magbaho na nagsaka ko, basta income lang ta. Tika muna kay wala gi ka mo gabaho gahamot na kamo gamot, tika musta na. May mga St. Peter na ng iban. O yung iba dyan na mga babango at saka sobrang believe sa sarili, nakala nila nakatulong na sila sa kapwa nila. Ang tanong ko dyan, may mga St. Peter na kayo? May mga advanced burial na kayo? Pagawa ka, anong da? Hindi nyo nga kaya ayusin ang buhay nyo. May mga buhay pa yan ng iba, pakilaman nyo. Just enjoy na lang po, magpositive na lang po tayo. Kasi wala naman kayong makukuha sa mga taong kinaka-insecurean nyo, sa mga taong hinahatak nyo pababa. Kasi dapat ang mindset nating mga Pilipino, lalo na hindi naman tayo mga magaganda, o wala sa mukha natin yung litrang maganda. Mindset dapat nating mga Pilipino, lalo na mga laki tayo sa probinsya, ang mindset natin is maghatakan pataas. Bakit mindset ng iba maghatakan pababa? Para ano? Ma-convert yun sa kaligayahan ang panghatak ng pababa ng mga crab mentality. O di ba dili? Why, sila yung maginaganan. Why na kuya filter din, atong filter di man. Hindi naman. Hindi na makansel ba yan? Nga hindi na makansin. Dulaon ko gining live ko to. Hindi. Hindi mo na nakikita mo din. Ay, wala. Gubaon pa. Dito sa saging sa pinaka isla. Nagkaikiay siya. Dahon sa saging. Kuha ito, nag-ilis pa sa mga nail polish, mga ano. Nagpa-change color pa sa buhok yung nag-gown. Ay, salamat gito salamat gito kayo nakakuhan kag isang dahon sa saging. Ay, ambot yan namin namin kay Leo Ay, buot na batasan. Mga baligatan niya sa mga amon nito. Matali ko salamat. Ano ni si Dino na ang iya nga sa bala. Ang iya nga ginulang ko nga Gcash gap nga 500 by Rizal sa wallet. Ang iya nga nga drive sa mga eating board para sila sa adlo. Kaya wala pa ko kwarta. Ang akong tira yan ay na day. Sahod yun bago yung dumating. Ako ano din? Utangan. Ako ano din? Shout out kay Jeannie, si Miso, nagalantaw.
No, kag nagayuhom-yuhom, no, nga duman makita ka nga anghel sa iyaguya, nga iya bata, gupagwapa. Tsura ni Sarah, may lashes, no? Rato yung eyelashes ko punta kay Sarah, oh. Ay. Oh, yun, dahil ganyan ko muna. Ay, hindi nandun sa matay, dumikit dito sa isaw. Kay Sarah, oh. Ayun, nakuha ko siya. Eyelashes. Lumilipat yung ano ko, yung effect ko sa ano, tingala ko yung tsura ni Inday Sarah doon sa likod doon, nagdulong. Madad, sorry ha, dumikit yung pulsay ko sa'yo. Yung ito ba yan? Kasi sa iba magulat ako si Inday Sarah na dito nag-live, nagdoon na ako yung sa gilid. Eh. Namo na siya, oh, with love kayo magbalot ng dahon ng saging. Hindi ka talaga marunong magbalot ng mga ganito na garapal talaga ang kalabasan kung hindi ka lumakis bundok na yun. Yung mukha ni Inday Sarah, nagulat. Nandun yung pulsa elastis ko sa mukha ni Sorry, Madam Sarah! Oh, sagpaan, Inday Sarah, ano, oy. Inday Sarah, yun, pag sagpaan, bayot na yun, ha? Kaya ano man siya bala, automatic lang yun. Duhabon. Yung itsura ni Inday Sarah. Ang yung ating vice presidente, nagulat ako. Nanando na pulse eye ko sa kanya. Oo, nawala kanina na ano ng manok. Sama na siya. Na tatlo nakaputos. Namo man bala, no? Pila man lang yung kapital namon. 135. Yung pula namin po, 1 million. Pila ni man? 1.6. 1.8 million. Kaginang budget sa... 135,000. Oo, budget namin sa Linupa. Kanina 1.8. Ambal ni Arturo, easy, fuck you, no? Hayaan mo sila, don't mind, ignore the ignorant. Oo, sa mga ganyan, I don't care what you said. Alam ko naman sa sarili ko na better ka. Ang mga taong ganyan, ang mga biktima ng mga trahedya, biktima ng mga environment na hindi minahal, at saka biktima ng mga palaging inaagawan, ganyan sila mga better, yan. So, nagpapa-entertain, nagpapapansin. So, kung i-entertain mo at pansinin mo mga animal na yan, ang mga perskasi ni Satanas, nagiging masaya sila. Nasa ano yung pilik mata ni anak ko? Hindi na ito nagkagto. Hinahabol ko pa yung pilik mata ko. Saan pumunta? Nawala na naman mo. Baya, you're a guy, foreigner. Oh! Ano sabi niya? You're a guy. Arturo, si Kuiba, ang mga Pakistani. Yes, I'm a gay. And you're male? So what do you want? You want to see my beautiful body? Fuck you, no gago. At saka don't comment like that because your comment is not it's not grand. Ano siya? Good. If you need a good answer, talk to my 3-layer lawyer. Gago, animal. Don't say bad words, please.